Kaya pala hindi kita ka-batch. Demo. Tapos 20 something ako pag natapos ko na yung thesis ko. May tents ba guys na may free na trekking pole kasi sobrang bigat, 2 kilos siya. Pwede? Pwede? Pwede na sa outfit ko. Tingnan mo outfit ko. Pa-angkor. Pa-bitch. Gutom na din naman tayong ibang orders. Huli ka. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Andito po tayo sa familiar na sasakyan and of course, if we are here, we have someone! Ala! Makapelo! Oh, andyan siya. Hindi ko na siya papakita. Papa Bebe. Bakasyon kasi may mga importanteng gagawin. Yan. Feeling niya na surprise niya ako. Kukwento ko sa inyo guys. Kukwento ko sa inyo kung paano niya ako sinurprise na epic fail. Kukwento ko next time, wag dito sa vlog na to. So we are heading to Rosario kasi first punta akong Western Union, kukunin yung YouTube sahod ko. Ay, makikita niya yung sahod ko. Secret. YouTube sahod, tapos pupunta akong dentist, tapos habang nasa dentist ako, pupunta siyang pinagpapagupitan niya, yun, para maano yung time namin, no, hindi antayan. Kasi pupunta pa ba tayong Urdaneta? Depende. Baka pupunta pa kaming Urdaneta kung maagang matapos yung appointment ko sa dentist. So, see you guys later! Hey guys, done with the Western Union, pero hindi ko nakuha yung sahod ko sa YouTube kasi gusto kong kunin siya na dollar. Wala daw silang dollar. So, punta kaming Urdaneta, tapos na rin ako sa dentist ko. Naninibago na naman ako kasi nung last time ito yung mataas. Basta may ginawa siya dito. Ngayon, dito na naman yung mataas. So, parang naninibago na naman ako kung paano ko ipoposisyon kapag nagsalita ako. Kasi may sumasabit dito kung hindi ko pala nasabi kay Doc. Nagmamadali din kasi ako Kaya, punta muna kaming Urdaneta guys. May mga kailangan bilhin at saka may mga ipapagawa din ako dun. Hey guys! Nasa Tiplex na kami and nag-uusap kami about educational backgrounds. Hindi siya naniniwala kasi sa sa years, kung ilang taon ako nung nag-aral ako. Daycare ako, 2 years old. Grade 1 ako, 5 years old. 2, 3, 4, 5, 6. So, 5 years old ako ng grade 1 ako. Grade 2, 6, 7, 8, 9, 10. 10 talaga nag-graduate ako ng grade 6. 10 years old ako nung pumasok ko ng high school. College ako, 15 years old. Kaniniwala. Ilang taon ka nag-high school? 12 ka? Kaya pala hindi kita ka-batch. Demo. Kasi graduate ka na. 4th year pa ako. Oo. 19 years old ako. Graduate na ako ng nursing. Kaso hindi kasi kami nag-board exam agad-agad kasi Sabado yung first batch ng board exam. So 20 years old ako nung nag-board exam ako. 20 years old ako nung nagka-license ako. 20 something ako. 20 something na lang. 20 something ako nung USRN na ako. Tapos 20 something ako pag natapos ko na yung thesis ko. Kasi dapat before talaga ako mag third day talagang sabi ko sa sarili ko, matatapos ko na dapat yung lahat ng educational goals ko. Kumbaga dapat hanggang ano lang naman na yung goal ko hanggang masteral na lang naman. Noon kasi talaga gusto ko mag-medicine. Hindi ko nag-medicine tayo, hindi kita nakilala. Kita nakilala, bes. Hindi, kasi nung gusto ko mag-medicine, ganito yung linya ng tatay ko. Ano gusto mo? Aral na lang ng aral? Magtrabaho ka na para makatulong ka naman sa pamilya. Sabi niya sa akin. Edi nagtrabaho ako. Ngayon, nagsisi siya na pinagtrabaho niya ako kasi hindi niya ako makuha nun sa Canada. Yun yung isa sa mga reasons kung bakit hindi ako nakapunta ng Canada kasi
nag-work na ako, hindi na ako pwedeng isali sa petition niya. So, nagsisi siya na hindi niya ako pina-enroll sa medicine. Tapos nung mga 25 na ako, ganyan, ba, itong lolo ko, basta maniningil siya sa mga nakautang sa kanya. Ganda yung sasabi niya, ay, ala, o kundi ko, kukunin ko na yung ganito. Kasi nga nagpapautang si lolo ko na walang interes. Tapos, kunyari, kukunin na niya yung mga baka namin na malalaki, gusto na niyang ibenta. Nirarason niya, ganito yung nirarason niya sa mga, kukunin ko na yung bebenta na natin yung malaking baka kasi itong apo ko kasi, si Joy, ganyan siya. Gusto na namang magdoktor. Lagi niyang nirarason. Sabi siguro ng mga nakakautang sa kanya, hindi naman nag-enroll, lagi na lang siyang magdodoktor. Sabi siguro. Nagluloko tayo. Pinagluloko tayo na matandang to. Kasi lagi niyang nirarason guys na magdodoktor. Kasi nung 20 something ako, 21 or 23, sinabi ko noon nang gusto ko mag-medicine. Kahit sinabi na ni Papa ko na ayaw niya. Kasi 23 na ako. Parang ayaw ko kasi talagang bumalik nun sa nursing guys. Tapos yun ang sabi ni lola ko, Anya, ganyan ka pa magdodoktor, sabi ni lola ko. Paano na lang hindi ka naman kapag-asawa, ganyan kasi. Tapos kinumpute ko, nang gusto ko kasi mag-doktor, tas maglolo sana ako after, kasi nga gusto ko forensic doctor. Tapos yun, nag-story time na ako. Di kinumpute ko, 5 years sa medicine. 28 ako, matatapos ako ng, ay hindi, 21 pa lang ako noon, kung gusto ko mag-medicine. Di matatapos ako 26 ng medicine. Tapos another 4 or 5 years sa law. O di parang 31 pa lang ako noon. Nakaka-doctor na sana ako, tsaka naka-law. Ongoing sana ngayon yung law na course ko guys. Kung ginusto lang nila. Pero everything happens for a reason. So, but yeah, don't give up on your dreams. But sometimes you need also to consider the plans of God. Kasi kung minsan, akala kasi natin totoo to. Akala kasi talaga natin the best na yung mga plans natin. Like for example, yung mga plans mo, sobrang ganun kasi ako dati. Pulidong-pulido yung mga plano ko. Kaya alam nito na kapag may hindi natutuloy na plano, ang sama ng loob ko. Kaya kagabi, muntik na naman kaming hindi magkaintindihan kagabi kasi wala siyang kaplano-plano. Sabi na gusto lang daw niyang magpahinga. Mamahinga? Gusto mo mamahinga? Pulidong-pulido lahat noon yung mga plans ko, but na-shatter siya. Kung hindi nag-change yung mga yon, di sana wala yung, hindi ko mas masisecure yung future ko. Kasi yung ongoing ngayon na nangyayari sa life ko is mas secured yung future ko. Di sana ako nag-YouTube. At naman pipigilan ng tao kung doon siya masaya. Kasi gusto ko din yung nasasali yung mukha niya sa YouTube. Akala lang kasi na natin perfect na yung mga plans natin, pero sa totoo lang, may mas magandang prepare ang Panginoon para sa atin guys. So, don't give up on your dreams but also pray for it. Commit all your plans to God. Para, alam mo yun, dapat hindi magkasalungat yung plan ng Panginoon tsaka ng plano mo. Yan. Amen! Kuya, ay kuha na lang ako ng iba. Salamat po. Hindi naman siya Ito na guys, may 4 sleeping bag na tayo pagpunta ng Mount Ulap. Trekking pole. Hindi ko nga alam nasan ba. May tent sila guys na may free na trekking pole kasi sobrang bigat, 2 kilos siya. Surplus naman. Uy, 200. Ito Ito lang. Ito maganda din. Ay, wasan yung salamin nila? Pakit naman. Bagay sa outfit. Pwede? Pwede? Pwede na sa outfit ko. Tingnan mo yung outfit ko. Pa-angkor. Pa-beach. Ano yun? Ito cute Parang pang babae. Ito. Ay, ang pangit ng zipper. Thermal jacket. Hindi pa naman tayo magpupulag.
ano na lang, heat tech. Yung jacket lang ang gagamitin ko pag sa ulap. Pag sa pulag yan, hindi naman ata masyadong malamig dun. Hindi, magdadala pa rin ako. Betlog shorts. Gutom na din naman tayong ibang orders. Huli ka. Ayun tayo guys. This is the mac and cheese burger. Hala, gutom ba? Ayun, sarap niya. Parang mas masarap to. Kain na. Hindi ko mahal. Currently editing this video and I just realized na hindi pa pala siya nag-close. So, close ko na siya ngayon guys. Thank you so much guys for watching, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Trying to forget you, I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop.